lawak niyan, meron pa sa likod. Ito yung sinasabi ko na ang Suzuki KOSAI. Fastest car company in Japan. Tamang-tama yung salita eh. Works. Maraming trabaho. Works. Woo! Woo! Excited tayo. Thank you. Wow! Earthquake experience vehicle. What's up mga TK? So nakita nyo naman sa thumbnail kung saan tayo pupunta ngayon. Pupunta tayo sa Suzuki dahil meron sila mini festival. Taon-taon ginagawa yan, pero ngayon lang tayo nakapunta na nagva-vlog na. Suzuki MATSURI ngayon. Ibig sabihin ng MATSURI kasi festival sa Japanese MATSURI. Kahit naman sino pwedeng pumunta dyan. Yung mga nakatira doon pwedeng pumunta, lalong-lalo na yung mga nagtatrabaho doon pwede invited. Tayo kahit hindi tayo invited, pupunta tayo mga katigay. Kahit Kawasaki pa tong motor natin, ipapark natin dyan sa Suzuki. So samahan nyo muna ako today. Pupunta tayo sa Suzuki Festival, Suzuki MATSURI. Mga katigay, this is Japan's fastest car company, etong Suzuki na to. Or let's say siguro world's fastest car company or factory. Mga katigay, bakit ko nasabi? Paano ko nasabi? Ganito kasi yan. Ang isang kotse, ginagawa nila ng 55 seconds. Tama po ang narinig nyo mga katigay. 55 seconds. Ganun lang kabilis ginagawa nila ang kotse. Hindi ko alam kung anong year yon kasi yung nagtatrabaho pa ako way back 2013 to 2016 mga katigay. Basta mga nasa ganon. Pumalo sila ng 53 seconds, 55 seconds. Now, i-explain ko mga katigay kung bakit ganun kabilis. Conveyor kasi siya. Susunod-sunod na ginagawa yung mga pesa. Kunwari, skeleton pa lang siya. Tapos lalagyan ng mga makina, ng mga wire, gulong, hanggang sa parking lot na. Lahat yan 55 seconds. Pag sabay-sabay na gumalaw yan, ibig sabihin nun 55 seconds meron ng bagong kotse. Ang mga ginagawang kotse dyan is yung mga K-cars. What is K-cars? Tingnan nyo mga TK ha. Ito break. Alright. Nakita nyo mga TK, yellow plate diba? Tas ayun, white plate. Ito naman, ibig sabihin nito K-car, yellow plate. Sa yellow plate kasi maliliit lang ang mga engine displacement niya, 600cc, 700cc. Tapos ang max na pwedeng sumakay dyan sa mga ganyang kotse kasi gawa ng maliliit lang siya, 4 lang katao ang pwedeng sumakay dyan. Sa mga white plated naman, kunwari mga sedan type 5. Tapos kunwari kung van ka, ayan, 7-seaters, 8-seaters, pupwede. So itong ginagawa dito sa Suzuki KOSAI na to, yung maliliit lang na kotse. Pero gayon pa man, kahit maliliit na kotse yan, diba? Ang nakakabilib yun, 55 seconds, meron ng brand new car. As in, brand new. At syempre, napakaswerte natin mga katigay kasi ang lapit-lapit lang netong Suzuki KOSAI na to. Actually, dito sa Haumatsu, meron 3 branches ng Suzuki. Ito, Suzuki KOSAI, Suzuki Iwata, at saka yung Suzuki Sagara. Sa Sagara, doon nagtatrabaho si Sir Harold. Shoutout nga pala kay Sir Harold. Sayang hindi siya nakasama ngayon, meron yatang lakad. At nga pala, nakikita yung camera dyan. Yan. Insta360 1X. Nakikita nyo, meron siya itong magic stick. Nakikita nyo nga lang dito. Pero kapag sinwitch na natin dito, ayan, alright.
pumunta dito mga katigay ng naka-ninja dito sa KOSAI na to. Alright, so dito na tayo Suzuki. So saan kaya pwede mag-park? Tanungin natin sila manong. Sumimasen, bike no etsusaji wa doko desu ka ne? Masugu itte右の奥。あ、はい、わかりました。ありがとうございます。Alright. Sobrang laki niyan. Mga tigay, ayan oh. Naalala ko galing doon, maglalakad kami, pumunta dito, lalakad. Ayan, lalakad kami. Wow. Solid. Pop. Saan tayo? Alrighty. Right. Yes. Nice. Alright, mga TK. Dito na tayo sa Suzuki KOSAI. Hindi na siguro makawala ito dito, no? Alright. Tatabi lang natin yung helmet, baka mawala. Diyan ka lang. Wala namang gagalaw na ito. May mga guard naman dyan. Hindi lang pala tayo nag-iisang Kawasaki dito eh. Nice bike. Kanino kaya motor to? 750. Wow, kanta ng motor. Konnichiwa. Alrighty. You know, ito nga ba yung mga sinasabi ko mga TA. Suzuki GSX. Siyempre sa kabila Suzuki Katana. Dito. Nice. Katana, ang ganda. Ito ilang cc ba to? GSX R1000 R1000R ABS. Yes sir. Isang halimaw ng Suzuki. Ang Katana. Suzuki Katana 1000cc. Arigato gozaimasu. Arigato. なくなってもいいですよ。あ、本当ですか？乗ってもいいですか？はい。ありがとうございます。どうぞ。So I believe mga ka-TK na ang Suzuki Katana is made in Hamamatsu. Near Miyakoda yung factory ng Katana. Yan. So ayan ang Suzuki Katana. Nasakyan ko na to nung event, pero tatry natin. こういう感じですかね。ありがとう。うまくいけたかな。よし。これも。はい、ありがとうございます。Right, Suzuki Katana. So ito naman yung mga kotse. Ito yung Jimny, brand new nila. Anong model to? Wow. Manual transmission, you know what it is. So ito yung sinasabi ko mga ka-TK, kapag K-cars, uy, Sierra pala to. White plate. Bakit white plate to? White plate siya, pero 4-seaters lang, ano? Dalawa sa likod, dalawa sa harap. Siguro yung engine. Yung engine nito malaki, for sure. Wow, presyo pa lang. Ayos, no? So ito naman mga ka-TK, ito yung dati kong kotse. Meron akong kotse na Suzuki Swift Sports. Ito siya. Ito bagong model na to eh.
Ito ginagawa sa KOSAI. Dito ako nagtatrabaho. Ito namang Swift sa Sagara. Suzuki Sagara. Swift Sports, you know what it is. Dito tayo mga TK. Solid. So this and kasusunod na kotse ay ito, Spacia. Yes, Spacia. Ito yung sinasabi ko mga katigay, ano, yellow plated. So maliliit lang sila ng mga kotse, mga nasa 600 to 700 cc na mga ano, and hybrid na rin siya, oh. Hybrid. Sobrang tipid na ito. Nice, solid. Alam ko kung paano ginagawa ito. Right, so ang luwang. Nice. Spacia. Ganda. I think ito na yung mga high ends. Kasi mga leather seats na siya eh. Ayan. So shout out sa lahat ng tropa ko tatrabaho dito sa Suzuki KOSAI. Haumatsu boys, Toyohashi boys. Next car is Works. Tamang tama yung salita eh. Works. Maraming trabaho. Works. Literal na works. You know. Ay, mahal. Yellow plated. So I believe sports na to, no? You know, manual transmission na naman, no? Recaro seats. Recaro seats. Same pa rin, apatan din ang pwedeng sumakay dyan. Hindi ka na pwede mag-max kasi pwede kang mahuli ng mga pulis. Patay tayo dyan, may pulis. Medyo video to taste ka. Arigato. Kailangan natin magpaalam mga katigay. Kasi hindi pwedeng video tapos popost natin, diba? Yari tayo doon. Gusto nyo pumasok? Try natin pumasok. Dozo, dozo. Ito, ano si? Mga TK, welcome sa kotse ng mga pulis dito sa Japan. Ganda, Toyota Crown Solid. Alright, ganito pala yung feeling niya ito. Sobrang bilis na ito, walang speed meter yata ito. Ano? Woo! Asakay din tayo. Thank you. Arigatou gozaimasu. So mga TK, ito nga pala yung Shirobay kung tawagin, Shirobay. Ito yung mga mabibilis na nanguhuli sa mga kalsada pag overspeed yan. Hindi pa ako nakasakay ng Shirobay dito, pero dahil nandito na tayo mga TK, sabay-sabay tayong sasakay. Notiways ka? Yes. Hidari-ashi. Hidari-ashi desu ka, kochi? Wow! Alright mga TK, nakasakay na rin tayo. Sumimasen, kore nan cc desu ka? 800cc. 800cc. Wow. Honda VFR。いいっすね。なかなか乗れない。なかなか乗れないですよ。Alright。よし、お前友達dito na tayo。ナイス、ありがとうございます。Honda Police, Shirobay. Alright. So at least naka-experience tayo. Earthquake experience vehicle. Ay, right here. Ano meron dito? Puta, niyuyug-yug, oh. Solid, oh. Ang earthquake na. Haba ng pila, mga katili.
Ayun o, tatry natin yan. Continue is ka? あります？はい、いいですか？いいよ。はい。これ気をつけてください。はいはい、大丈夫です。Okay lang ho pa rin sa patas mga TK. Alright. Let's go. あ、一人だけです。はい。Alright. Experience earthquake vehicle. Yabe. Punto na to, yabe. At gozaimasu. Nagulat ako. Hindi man lang nag-countdown ng puta. 5, 4, 3, 2, 1. Earthquake experience vehicle. Ayan na, shout out sa kotse nga. Alright. So, tapos na siguro mga ka-TK. Ganun lang. Maraming salamat pagsama sa akin ngayon sa pinakamalaking event na to na Suzuki KOSAI Mini MATSURI. Okay, so maraming salamat. Shoutout muna tayo bago matapos. Ito maganda mag-shoutout kasi kita yung mga police car na yun, no? Yeah. So shoutout tayo. So shoutout sa ka-TK natin dyan na si Ednel Tamayo. Shoutout kay Geran Rivera, Neil Balanoyos, Boy Worker, Juven Luna, and shoutout kay EJ ng YouTube. Shoutout din kay Jay Bello, Alvin Gibara, Mr. Nats. Shoutout din kay Roldy Gaming. Shoutout kay Ads Paderon. Shoutout din kay Lemon Tea, Bok Luis Castillo. Shoutout kay Carl Patrick La Rosa, John Paul Miranda. Shoutout sa inyo. Shoutout din kay Ryan Bukikosa and kay Hitman Stan 17. So shoutout sa inyo lahat dyan mga TK. If you like this video, like, comment, and share. Kung satisfied ka sa video na to, please subscribe to my YouTube channel. And marami pa tayong pagsasamahan. Woo! So maraming salamat sa panonood nyo. Peace, love, Kalmado Ride. Ciao!